Ang gusto po namin maging mayor, maging mayor ng Maynila, si Mara Tabundong. Maganda maging mayora si Ma'am Mara. At siya po yung may malasakit sa mga senior citizen. Tapos po, maganda po yung hadikain niya sa mga sidecar, sa mga One Pajak Manila. At marami po siyang natutulungan. Saka po, hands-on po siya lahat sa lahat po ng tulong na binababa niya po talaga sa mga katao. Makabuti po ni Mara. The best siya sa mga programa niya. Siya pong inidulo namin ng mga sidecar boy. The best po siya. Yan ang totoong idol. Totoong idol ng Maynila, tamang tao para sa Maynila. Magandang hapon po sa inyong lahat! Nakita niyo naman, ang galing natin mag-practice ngayon kasi kailangan. Talented tayong lahat, di natin masasabi ang panahon. Pero magandang hapon po muli sa inyong lahat. Ako po ay natutuwa sapagkat nabigyan ako ng pagkakataon ngayon na kayo po ay aking makilala, makadaupang palad. Nagulat ba kayo? Isang maliit na Mara Tabundong pala. Pero nakita niyo naman po. Actually, yung pinakita ko pong mga video sa inyo, yung mga footage ng mga nagawa ko ay iilan lamang po yan. Dahil sa dami ko na po talagang napuntahan, halos 3 taon na po na ako ay bumababa sa bawat barangay, umiikot sa kabuuan ng Maynila, lumalabas pa outside Manila, nakapunta na po ako kung saan-saan lugar, probinsya, sapagkat pinopromote natin at tinutulungan po natin ng National Commission of Senior Citizen para sa online registration po ng mga senior citizen natin. Inaantok po ba kayo? Ayan, ang maganda sa lahat. Yung hindi inaantok kahit na mahaba yung video. Gusto ko lamang pong sabihin sa inyo na ako po talaga dahil ipinanganak at lumaki ng San Andres Bukid, Maynila. Kahit ano pong awat sa akin ng iba, kahit na awatin po ako ng barangay bumaba, ay hindi nila ako maawat. Dahil iba po talaga kapag dito ka ipinanganak. Matatakot ba nila ang isang San Andres Bukid, Maynila? Matatakot ba nila ang isang tao na ang gusto lamang makatulong, makapaghatid at makapagbigay pag-asa sa ating mga kababayan? Siyempre, ito na rin po yung panahon para tayo naman ay magkaroon din ng tinatawag na kaginhawaan kahit paano. Paano po itong mangyayari? Mangyayari lamang po ito kung bubuksan natin ang ating puso, bubuksan po natin ang ating sarili sa mga tao na kailangan po talaga natin tutukan. Actually, hindi naman po ako nakatutok lamang sa mga senior citizen. Kung hindi ako rin po ay tumutulong sa iba't ibang sektor po at sa iba't ibang tao, like yung mga head of the family, yung mga katulad po ninyo na naghahanap buhay araw-araw. Maniwala po ba kayo na sa San Andres Bukid, Maynila, dahil maraming mga pila po dyan sa Onyx, sa Dagonoy, doon sa Estrada, meron po yan sa Topacio, meron yan doon sa Pagtawid sa kabila. Lahat po ng mga nagsasidecar po dyan ay aking kaibigan. Bakit ko po naging kaibigan? Kasi nakita ko po na ang hanap buhay ng mga kababayan natin na nagsasidecar lamang ay maliit lamang. So kahit na konti lang po yung lalakarin ko, pupunta lang ako sa isang kalsada, magsasidecar pa po ako. Para lamang makatulong, makadagdag sa hanap buhay. At naging close po ako sa mga ibang nagsasidecar dahil nga, syempre, kapag minsan, di ba, may pasahero ka, tapos friendly pa yung nakasakay, makakakwentuhan mo. Naku ate, alam mo ba, wala akong pambiling gatas ngayon kaya naghahabol ako kasi yung gatas ng ano ko, yung bear brand, hindi ako makabili kasi wala pa akong boundary. So, ibig ko sabihin, hindi po yan kwento na dahil naisip ko lang, kundi talagang totoo po nangyayari. Kadalasan po na high blood na po yung sidecar na sinasakyan ko, sinasabi ko, tay, kaya mo pa ba? Kasi kung hindi, tumigil muna tayo para makainom ka ng tubig, bibilang kita ng gamot. Minsan may mga sidecar po na umiiyak na lang, sabi niya, alam mo ma'am, sa totoo lang, ang hirap talaga ng buhay namin. Kaya lang, mas maigi na po itong may hanap buhay kaysa naman wala po akong mapagtulungan. Kaya kahit nakadirika ng araw, umuulan, talagang tinatangkilik ko po yung mga sidecar.
Maniwala po kayo, mas pinipili ko pa pong sumakay ng sidecar kaysa mag-taxi. Lalo na kapag umuulan, di po ba sa Robinson, Maynila? Dito sa SM Manila? Di ba minsan, syempre, o sakay na kayo, dito na lang kayo. Yun po ang sinasakyan ko. Kaya sasabihin po ng mga iba, ma'am, pwede naman tayong mag-taxi, talagang sidecar pa. Ay, hindi, kasi mas bibigyan ko na lang ng malaking bayad yung sidecar kasi alam ko yung hirap, eh, napapawisan, natutunukan, napapasak. So, dapat lang na ang puso po natin, buksan natin, ang paa natin, itapak natin sa lupa. Kahit na ano pong mangyari, kahit na umunlad tayo o masenso tayo, bigyan tayo ng maraming biyaya, hindi po natin kailangan kalimutan na tayo po ay tao. Katulad ko po na ang dinasal ko lamang nung panahon ng pandemya na mabigyan ako ng paraan para ako po ay makatulong. Dinala po ako dito ng Diyos para makatulong. Imagine, hindi naman po ako politikong tao. Hindi ko naman din hinangad pumasok sa politika. Sabi nga nila, sakit ng ulo, gagastos ka pa. Pero lahat po ng bagay ay may magandang dahilan. Naniniwala po ako talaga dyan. Dahil ako po, nung binasok ko ang politika, hindi ko po inisip na ako ay mananalo. Kung hindi, gusto ko po tignan ano pa talaga ang sitwasyon ng mga kababayan natin. Bakit ba hindi nalulunasan ang kahirapan? Bakit hindi nasusolusyonan yung mga problema? Katulad po ninyong mga sidecar, kadalasang problema nyo, wala kayong terminal. Wala kayong lugar. Para kayong paru-paro kahit saan lumilipad. Sorry ah. Paru-paro. Hindi kasi, di ba kahit saan, kung saan ka tatabi, o nasuhulihin ka pa. Alam niyo po ba, minsan ako pa nakikipag-away sa pulis kasi di ba kapag ka sa mga highway, bawal nga tumawid dyan kadalasan. Ay hindi, ako may dahilan. Ako ang ano yun, ako ang pagalitan nyo kasi ako talaga yung nagtulak na ihatid ako dito. Bakit po ganun ang nangyari? Bakit sa dami pong nakaupo, sa daming naglingkod, bakit po walang solusyon na ibinigay po sa inyo? Ano pong sagot nyo dyan, Tay? Sa tingin nyo, Tay, ano ang nakikita nyo na dahilan? Bakit terminal lang, di pa kayo mabigyan? Bakit hindi kayo mabigyan ng benepisyo? Hindi kayo mabigyan, matulungan na magkaroon kayo ng PhilHealth, na kayo magkaroon ng SSS? Bakit, Tay? O walang PhilHealth? Bakit kaya, Tay, na hindi kayo napansin? Eh po, ano talaga pinapansin ang gobyerno? Bakit po kayo hindi pinapansin? Dahil gusto nila. Gusto nila, pansin pa kami. Ang gusto yata nila, sidecar, may aircon. Edi ang bigat nun. Mas mabigat pa yung aircon sa pasahero. Bakit po kaya? Bakit? Dahil hindi sila bumababa. Dahil hindi po kayo nilalapitan para kausapin. Dahil hindi nila nararanasan na maghirap. At hindi nila nararanasan na itatak ang kanilang paa sa lupa. Yan ang katotohanan. Eh mahirap naman, mga multo ata sila, nakalutang lagi. Kaya hindi natin maabot. Paano mo masasabi na maglilingkod ka kung yung sarili mo hindi mo ibababa sa tao? Tapos ngayon, aawatin nila ako, sasabihin nila, nagpapasikat ako dahil tumutulong daw ako sa mga senior citizen? O bakit hindi sila ang gumawa kung talagang gusto nilang maglingkod? Bakit kailangan ako pa ang bumaba? Ngayon, gusto kong tulungan ng mga tao, aawatin nila. Katulad po ngayon, may nag-report sa akin na yung isang konsehal dito, kanina kasi may accreditation po dyan sa City Hall ngayon, yung konsehal, nilapitan yung isang leader ko at ang sabi, pwede ba huwag niya natulungan si Mara Tamundong? Ibang klase talaga, di ba? Bakit daw? Kasi hindi sila mananalo sa susunod na eleksyon. Kinakabahan sila. Eh mga siraulo pala sila eh. Eh bakit hindi nila sabihin sa pagpumukha ko yan nang talaga namang makatikim sila? Eh sobrang kakapalan na eh. Hindi na nga kayo tumutulong, aawatin nyo pa yung tao na naglilingkod na sarili kong pera ang ginagastos ko na samantalang sila ang may hawak ng budget at hindi nila ibaba sa inyo pagkatapos aawatin mo pa ako? Talaga namang kung hindi lang tayo katoliko eh, talaga namang hindi ko lang maintindihan eh. Kaya nilabas ko na yung firing ano ko eh, wow. Baka minamaliit ako, kala yata. Yung kaya nilang gawin, hindi ko magagawa. Eh, ang hindi nila kaya, yung ginagawa ko talaga. Di ba, Tay? Gusto mo ka magkaroon ng
Lord? Gusto mo rin ng babae? Ay, joke lang tayo. Gusto mo magkaroon ng SS? Sino pong may SS dito? Actually naman, ang senior citizen, automatic yan. Pag tumungtong ng senior, automatic member ka ng PhilHealth. Kasi kung ano man yung hindi mo naibigay na contribution, pag senior citizen ka, automatic gobyerno na magbabayad para automatic PhilHealth member ka. Kailangan lamang, syempre, ma-guide din po kayo ng maayos. Ano po ba ang makukuha ninyo as PhilHealth member? Ano po ba ang maitutulong sa inyo ng gobyerno? Syempre, bukod sa PhilHealth, bukod sa SSS, dapat yung mga sidecar na sobrang lumang-luma na yung dinadala nila, dapat tulungan naman kayo na may paayos yung inyong mga sidecar. Gusto naman kung yung kalsada nga, bungkal ng bungkal na walang katapusan, baka may kayamanan sa ilalim, hindi nyo kasi tinitignan. Baka nandyan yung gold bars. O diba? Eh sa St. Anthony pa lang, every year eh, binubungkal yan eh. O diba? O. Sisirain gagawin. Eh paano na po tayong mga buhay? Paano na tayong may mga nangangailangan na kailangan pakainin ng pamilya, pag-aralin ng anak? Paano na po tayo? O gusto na nila, mamatay na tayong lahat. Eh ang katwiran ko po ganito, empatsyo na kayo, ayaw nyo pang ibigay sa iba. Di po ba empatsyo na tawag dun sa lahat, ikaw na lang makinabang? Eh, kulang na lang, lumabas na sa tenga sa ilong mong inakain sa sobrang kabusugan. Eh, bakit hindi nyo maibaba ang pondo? Bakit hindi nyo mabigyan ng totoong programa ang mga tao? Di ba, Tay? Eh, gusto ata nila, humawak pa tayo. Hindi, joke lang. Yung itak ng pagmamahal. Alam mo ninyo, ako sa totoo lamang, nilalakasan ko lang po yung loob ko. Kasi during the time na ako po ay bumababa, gusto ko sana tahimik lamang po yung pagtulong ko. Kasi sabi ko nga, nung nakita ko po nung campaign, nung ako ay nangangampanya, bumababa sa lahat ng barangay, sabi ko, hindi ko matitiis na hindi ako bumaba pagkatapos ko pong makita yung katotohanan. Kaya right after election, bumaba na po ako, nagkaroon ako ng outreach program, food feeding sa mga kabataan. Sa isang araw, pumupunta po ako sa 12 hanggang 14 na barangay. Imagine, from 6 a.m. hanggang 12 midnight, ako po ay nasa kalsada. Ang pinapakain ko po ng mga kabataan ay nasa 3,500 ng mga bata. Plus, bawat barangay, mga senior citizen, inaabot ng 100 kada barangay. Lahat po nang yan, ginampanan ko dahil sabi ko, gusto kong makita ng mga tao na mayroon pa rin totoong tao na pwede po talagang tumulong sa atin. Ang kailangan lang po natin gawin, kapag natagpuan natin ang tao na yun, kailangan yakapin din po natin at mahalin natin ang kanyang ginagawa. At syempre ako, in return, gusto ko po maramdaman ninyo na mayroon pong puso ang isang maglilingkod dapat. Na mayroon siyang damdamin. Hindi lamang dahil mahirap ka, hindi lamang dahil may pera ka, kundi kailangan mo na tulong, kailangan natin magtulungan, kailangan magkaroon tayo ng totoong pagmamalasakit sa bawat isa. Wala na pong mangyayari sa atin kung hindi po natin ito aayusin ngayon. Sapagkat ang maapektuhan po dito ay mga anak natin at mga apo. Kung sa tingin po ninyo ngayon, kayo ay nahihirapan, sa tingin ninyo paano po kakayanin ng mga susunod na henerasyon? Sabi nga ng anak ko, Mami, di ba tapos na yung eleksyon? Oo na. Eh bakit ka lumalabas pa, Mami? Napapagod ka lang. So pinaliwanag ko sa aking anak na itong ginagawa ko ay para makatulong. Dahil gusto ko lumaki rin po sila ng maayos na yung paglabas nila ng tahanan, magkaroon din sila ng magandang pananaw sa buhay. Kumbaga sa akin po, talagang binigay ko na po yung buong puso ko at kaluluwa ko para lamang makatulong. Kahit paano, magkaroon tayo ng magandang kaisipan pa rin para sa lahat. At yung programa na dapat pong ibaba sa inyo, kailangan talagang ibaba. Kaya imaginein po ninyo kung ilang barangay. Kasi ang budget po, kung sino po ba yung mga senior citizen dito? Meron po ba mga... Imagine, ang mga senior citizen, meron na po kayong 43 billion pesos na budget para sa inyong health insurance na siya pong pilit kong ibinababa sa bawat barangay, sa lahat ng mga senior citizen, para ito po ay matanggap ng mga senior citizen natin, dahil ang bawat senior citizen ay entitled sa 5,000 pesos worth ng health insurance.
plus meron pang mga livelihood program, meron pang ibang programa para sa inyo, at yung bagong expanded centenarian aklo na kapag tumuntok ka ng 80 years old, meron kang 10,000, 85 years old, 10,000, 90 years old, 10,000, 95, 10,000, 100 years old, 100,000. Opo. Eh sana nga, baka 1 million pa nga kulang yan. Sino ho ba nagsabi? Opo, pero itong sinasabi ko, ito po ay batas na. At syempre, ito talaga po, ipinaglaban din ang mahal na Presidente Bongbong Marcos para din kahit paano, yung mga senior citizen, kahit naman hindi ka senior citizen, basta magulang ka, lahat ng sakripisyo, lahat ng income mo, wala nang matitira sa bulsa, lahat yan, para lamang makatulong sa ating pamilya. So, dapat lamang na kayo po ay makinabang sa pondo ng bayan! Bakit nila pipigilan yung 43 billion? Bakit pipigilan yung programa? Para saan? Para mapunta sa bulsa nila? Hindi ako papayag dahil kailangan mapunta sa bulsa ng bawat isa dito! Kundi pupunasin ko yung bulsa nila at saka tiyan nilang malaki. Hindi, katotohanan lang po yan. Sa dami ko pong napuntahan, lahat po ng tao naghihirap. Meron pa akong 2 senior citizen na pinasyalan sa kanilang tahanan na nakahiga lang po for 4 years dahil sila po ay na-stroke na mag-asawa. Imagine kung gaano kahirap. Yung nag-iisa nilang anak na nagtatrabaho, kailangan po silang iwanan sa kapitbahay dahil kailangan maghanap buhay ng anak. Nung nakita ko po yung sitwasyon ng 2 senior citizen na mag-asawa, halos mahimatay po ako. Dahil ano pong sabi ng senior citizen, "Ma'am, BP nga lang, nagre-request lang kami na pasyalan para ma-BP kami once in a while kasi baka tumataas na yung BP nila." Siniro po sila magpasyalan. Wala silang pagkain, wala silang kuryente minsan, wala silang mainom na tubig. Nakakaiyak kasi imagine for 4 years, nakaganon lang po ang sitwasyon nila. Kaya